pasok na tayo sa bahay. Yo, what's up mga ka-DJ? Magandang buhay sa ating lahat, no? So welcome back sa aking channel. Ngayon guys, syempre kung mapapansin nyo, andito tayo ngayon sa kotse. At syempre, bago ko sabihin sa iyo kung ano yung kotse na sinasakyan namin ngayon, is mag-subscribe ka muna sa aking channel. At i-hit mo yung notification bell para ma-notify ka sa mga next kong video. So ngayon guys, ito na nga. So andito tayo ngayon sa kotse. So, pero bago yan, papakita ko muna yung mga kasama ko ngayon. Andito si Sir Jojo. Ayan. Dito yung driver, poging driver natin, si Sir JANS. At syempre yung magandang leading lady natin. Ayan, si Madam. Alam niyo yung driver natin guys, siya yung may-ari ng coaching to. Syempre. At syempre, subscribe nyo si Sir JANS ANDRES sa kanyang channel dito. So ito na nga. So yung sinasakyan natin coaching ngayon guys, hindi lang siya basta kotse. Oh. Lumilipad. So yun nga mga ka-DJ, no. So andito tayo ngayon sa sports car. Woo! So andito na tayo ngayon sa circle. Papunta kami doon sa bahay ni Kahart. So yun na nga guys, andito tayo sa Toyota 86 ni Sir JANS. Andito, tingnan mo sa taas yan yung kotse niya. Mamaya papakita ko sa inyo. Turn up, lift up, full speed, we ain't taking no pit stop. When I'm in the place, gonna rave to the max. So the second that I leave, I ain't stopping at the So mga ka-DJ, siya yung nag-invite sa akin dito at nagpakilala sa company to. So ayun na nga mga ka-DJ, Sir JANS, isa po siya sa mga nagkaroon ng resulta dito sa Frontrow. So isa yung mga ka-DJ, excited na kami na makapunta sa bahay ni Kahart. See you later guys. So ayun na nga mga ka-DJ, no. Siyempre tatanungin ko yung kasama ko dito kung ano yung feeling niya ngayon. Alright. So Sir Jojo, ano yung feeling mo ngayon? I'm not feeling well. Sobrang excited kasi first time ko. So it's a privilege din na makasama sa ganitong opportunity. Lahat ng bagay first time. So ayun mga ka-DJ, no. So we are excited to go there. Siyempre, English yun. wala nang kandugtong. So ayun nga mga ka-DJ, dito tayo sa kahabaan ng Commonwealth papuntang Fairview. Walang face mask daw. Oh, mag-face mask ganito. Galing mo, idol! Galing na-content mo yun, pare. Na-content mo Yan guys, no, ayun yung mga ka-DJ. So sabi ni Kuya, mag-face mask daw kami. So naka-face mask naman kami. Kaso nandito lang. nasa baba lang. Kanina po, Nakababa lang kasi kami ng traffic enforcer. Galing so ganun kalapit dito sa Commonwealth. Nakita nyo naman huli tayo. Huli, pero di ko lang. Only per di ko doon. Itong pupuntahan natin na bahay niya, ito yung dream house. Ang reason niya kung ba't siya nagpagawa pa din ng bahay, kasi yung bahay niya doon ngayon, binili na yon ng buo na. Konti lang yung napaayos niya, nasa sa gusto niya. Pero pag sinabi mo kasing dream house,
tsaka yung tipong ikaw talaga kasi yung nagpagawa. So kung ano yung gusto mong tsura, disenyo, nandun lahat, ikaw ang magpapagawa talaga. Eh yun, binili niya talaga lupa, tsaka wala pang bahay. Yun, eh si Absinil, tayo, networker tayo. So ibig sabihin, kaya lumaban, kaya makipagsabayan. Diba? Power. So ngayon, usapang law of attraction nga, kaya namin to ginagawa na pupunta kami sa mga ganyan, bibisita namin para magkaroon kami, ma-visualize namin, maramdaman namin yung feeling na mayroong na pwedeng magpagawa ng bahay. Parang ganito, alam nyo dati, before ako magkaroon ng yung ganitong sasakyan, pangarap ko siya kaso may mga upline, so may mga nauna sa akin sa front row na nakakuha ng mga sports car na din, mga nauna na. Ang nakakatuwa sa kanila kasi, kahit pangarap mo man yun o hindi, since sports car siya, pinapasakay kami ng mga uplines, yung mga mentor ng front row. Mga new members din, sa mga, ayan, mga nanonood nito, sa mga may pangarap din na makakuha ng mga ganitong sasakyan, bahay, gano'n, tsaka income, ayun, sama ka sa mga sa mga team leaders, mga M-clubs, uplines din yun, para kakaroon kayo ng vision din na nakita nyo. Kasi totoo ang law of attraction, guys. The more na mag-isip ka ng pangit, ma-attract mo din siya. Pag inisip mo puro mga ganda, in-attract mo puro mga ganito, mga gandang bagay, yun din yung na-attract mo, yun din yung makukuha mo. That's how it works. Yeah, so kailangan nating ibahin yung mindset natin pagdating sa buhay, kasi kailangan magbago muna yung takbo ng isip natin bago magbago yung takbo ng buhay natin. Through hard work, tsaka dedication, tsaka perseverance mo, patience, kasama niya, talaga magkakaroon at magkakaroon ka. Pero ito kasi yan, para makuha mo nga yung mga ganon bagay, kailangan yung ginagawa mo rin is related sa pagkuha mo ng bagay na yun. Diba? Hindi pwedeng halimbawa gusto mo maging doktor, nakikinig ka sa karpintero. Gusto mo maging doktor, sa abogado ka nakikinig. So in short, pag gusto mo maging successful din katulad ng mga taong gusto mo, kailangan doon ka rin sa kanila magpaturo at magpa-guide. Yun yung pinakasikreto din doon. Actually walang sikreto, kailangan marunong ka magpaturo at magpa-guide. Kasi pag hindi ka nagpapa-guide, wala rin mangyari. So ito, magpapagas tayo. Sagot po niya to, DJ Teng. Shoutout sa napakasipag. Talaga nito ni DJ Teng. Papagas niya to, full tank. Tignan nyo guys, bubulot yan sa wallet niya. 1.5 talaga. Bubulot sa wallet. Camera mo, DJ Teng. Kuha na mo ng Kuha na mo ng camera. DJ Teng, ito na. 1.5. Oh my God, he's dying! Call 911! What's the number? 1.5. Patay. 1.5. Patay. 1.5. Patay. Papagas tayo ngayon, so 1.5 daw agad. Grabe. So yung mga ka-DJ, no, nagpagas muna tayo saglit, no. So para makarating din tayo sa bahay ni Kahat. So nag-consume na kami ng 1 oras kalahati sa biyahe namin. So medyo malapit naman ha. So chill lang tayo lahat, chill. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag.
Emilio po, Gatacilo resident po. Guys, andito na tayo sa village nyo ngayon. Ang tanong is, hahanapin natin kung nasaan, kung anong block. Kung anong block ngayon yung bahay ni Kahart, no? So ngayon, minto muna tayo saglit. So yun nga guys, sabi ng guard kanina, pinapasok kami. Sabi nila, front row daw sila. Grabe. Buti na lang nakilala tayo dito. So ayun mga ka-DJ, no? So andito na tayo ngayon sa bahay ni Kahart, no? So andito pa kami sa sakyan, maya maya bababa na kami. Hintayin lang namin yung mga kasama namin. Apply, sino po? So ayun guys, parating na si Kahart dito. Alright, bababa na kami. Alright, so mga ka-DJ, andito na tayo sa bahay ni Kahart. Ayun guys, so grabe, so excited na kami mamaya. So paparating pa lang dito si Kahart, no? Hintayin na lang natin. So ayun mga ka-DJ, sisilipin natin yung bahay mamaya ni Kahart. Pero syempre, baka hindi ko makukunan lahat. Kasi syempre, hindi pa muna pwedeng kunan yun, no? Hindi pa pwedeng videoan. Kasi syempre, paubayan na natin kay Kahart yan, yung bahay niya. So ngayon, konting silip lang tayo guys sa bahay ni Kahart. So ngayon, pwede nyo i-subscribe si Kahart dito. Ayan, andito siya. So subscribe nyo yung kanyang channel, Emilio Gatacilo III. So a few moments later. So ayan guys, ito po yung cameraman namin. Sobrang galing po. Professional po siya na cameraman mga ka-DJ. Alright. Kung wala po. So ayan mga ka-DJ. You tried it. Ayun guys, ito yung pangalawa nating cameraman. Few moments later. So yung mga ka-DJ, andito na yung mga kasama namin. So kakarating lang nila, no? So yung mga ka-DJ, ito si Abs MJ. So isa sa mga Millionaires Club namin dito sa Frontrow. Hello po, kamusta? Ito po, excited syempre sa mga makikita natin. Ito yung feature natin, ito yung vision natin sa Frontrow. So, see ya! So yan mga ka-DJ, andito na si Kahart, no? Karating lang.
Pasok na tayo sa bahay. Subscribe kayo sa channel niya. Sa channel ko. Joke lang. Subscribe niyo po si Kahart. Lagi ko pong pinapanood yung vlog ni Kahart. Salamat guys at sa susunod guys, magkikita tayo. Subscribe na kayo sa kanya. Okay? Okay, si Kahart to. Yes.